Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, inanyayahan si Jesus ng isa sa mga Parisay upang makasala niya. Pumaroon siya sa bahay nito at dumulog sa hapag. Sa bahay namang iyon ay may isang babae na kilalang makasalanan. Nabalitaan niyang kumakain si Jesus sa bahay ng Parisayo, at nagdala siya ng pabangong nasa sisidlang alabastro. At lumapit siya sa likuran ni Jesus sa gawing paanan. Siya'y nananangis at nabasa ng kanyang luha ang mga paan ni Jesus. Pinunasan niya ang mga ito ng kanyang buhok, hinagkan at pinahira ng pabango. Nang makita ito ng Parisayong nag-aniyaya kay Jesus, nasabi nito sa kanyang sarili, "Kung talagang propeta ang tao ito, alam niya kung sino at kung anong uri ng babae dapat ang humihipo sa kanya, isang makasalanan." Bilang tugon sa iniisip ni Simon, sinabi ni Jesus, "Simon, may sasabihin ako sa iyo." Sumagot siya, "Ano po yun, Guro?" Sinabi ni Jesus, "May dalawang taong nanghiram ng isang o sa isang nagpapautang. Ang isa'y 500 denaryo at ang isa naman ay 50. Nang hindi makabayad, pareho silang pinatawad. Ngayon, sino sa kanila ang lalong nagmamahal sa nagpautang?" Sumagot si Simon, "Sa palagay ko po ay ang pinatawad ng malaking halaga." "Tama ang sagot mo," ang tugon ni Jesus. Nilingon niya ang babae at sinabi kay Simon, "Nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo lamang ako binigyan ng tubig para sa aking mga paa. Ngunit binasa niya ng luha ang aking mga paa at pinunasan ng kanyang buhok. Hindi mo ako hinagkan, ngunit siya. Mula nang pumasok ay hindi tumigil sa paghalik sa aking mga paa. Hindi mo pinahira ng langis ang aking ulo, subalit pinahira niya ng pabango ang aking mga paa. At sinasabi ko sa iyo, ang malaking pagmamahal ay pinamalas niya ang nagpapatunay na ipinatawad na ang marami niyang kasalanan, ngunit ang pinatawad ng kaunti ay kaunti lang ang pagmamahal na ipinamamalas. Saka sinabi sa babae, ipinatawad na ang iyong mga kasalanan." At ang kanyang mga kasalo sa pagkain ay nagsimulang magtanong sa sarili, "Sino ba itong pati pagpapatawad ng kasalanan ay pinapangahasa?" Ngunit sinabi ni Jesus sa babae, "Iniligtas ka ng iyong pananalig, yumaon ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Madaling intindihin ang talinghaga na binitawan ng ating Panginoong Hesukristo sa ating ebanghelyong napakinggan. So basically, mayroong dalawang nangutang sa nagpautang. Yung isa malitang utang, yung isa malaki ang utang, parehong pinatawad. So, ang mas matutuwa at mas magmamahal sa nagpautang na nagpatawad ng kanilang pautang ay siyempre yung may pagkakautang na malaki. Kaya may kasabihan, ang pinatawad ng malaki, kung magmahal, malaki. Now, wag nawa tayong magkamali na i-label agad sa babaeng makasalanan, sa ebanghelyong napakinggan, yung label na siya yung may mas malaking pagkakautang. Pupwede naman talaga, pero pupwedeng hindi rin. Pupwedeng pareho lang sila ni Simon na Parisayo, or pupwedeng mas makasalanan pa nga si Simon na Parisayo. Sapagkat kung sino ang mas makasalanan sa dalawa, in the same way na kung sino ang mas makasalanan sa ating lahat, ay sabi nga lagi ni Father Memeng na dati kong kura paroko, ang Diyos lang ang nakakaalam. Kaya't ang punto talaga ng Ebanghelyo ay hindi naman kung sino ang meron talagang mas malaking pagkakautang. Ni hindi dapat tayo nagduturuturuan. Ang punto dito ay kung sino sa atin ang mag-acknowledge na meron tayong malaking pagkakautang. Kasi po, mahalaga ang puntong ito. Dahil po pwede tayong mabulit sa pagkakamali ng mga Parisayo. Katulad ni Simon na Parisayo sa ating Ebanghelyo. Katulad nung naalala nyo, yung Parisayo sa templo. Ang sabi niya, "Nagpapasalamat ako sapagkat hindi ako kaya ng iba. Magnanakaw, nangangalunya, mandaraya." See?
just because ang kasalanan natin ay maliit lang? So ang ibig sabihin nun ay hindi na tayo guilty ng seryosong mga kasalanan? Baka hindi na rin natin maramdaman ang pangangailangan natin sa Panginoon pag ganyan. Tandaan po natin, yaan ang basic na pagkakamali ng mga Pariseo nung kapanahunan ni Kristo. Minsan, nandiyan ako sa bibandang likod kung saan ako nagpapakumpisal. Walang nangumpisal. Medyo nainip ako. Kaya nagtawag ako. Kaya kung nakikita niyo po akong mag-isa lang dyan at walang nangumpisal sa akin, huwag ka kayong lilisaw-lisaw. Tatawagin ko kayo. Tumahabag ako, nakakilala ko. Tara po dito. Bakit po, Father? Upo po kayo. So, umupo naman siya. Sabi ko, ano po mga kasalanan niyo? Nabigla siya. Sabi niya, Father, wala po. Wala? Sigurado ka? Opo. Hindi ko alam kung bakit bigla ko nalang nasabi. So, sa tingin po ninyo, kapag mamatay kayo ngayon, diretso kayo ng langit. Sumagot naman siya, sana po. Oh, bakit sana? Ba't di po kayo sigurado? Kasi po, minsan nakapag-chichismis din ako. Nagagalit po ako sa asawa ko. Nakapagsasalita po ako, hindi maganda sa mga apo ko. Minsan po, nakapagsisinungaling din ako. At minsan po, nakamiss din ako ng isang misa, misa ng Linggo. So, lublub ko, wala pa yung kasalanan, ha? Kaya sabi ko sa kanya, o diba, nakapangumpisal ka? Sabi niya, ay, o nga. Just because ang ating kasalanan ay hindi kasing seryoso ng iba, hindi ibig sabihin nun, wala na tayong mga mabibigat na pagkukulang. And sabi sa Proverbs 24 verse 16, a righteous person may sin or may commit mistakes at least 7 times a day. Tayo pa kaya? At yung mga maliliit na pagkakasala, o sige nga, ilan yan? Maulit man natin ng 1-2 beses yan. Ilan sa buong araw yan? I-multiply natin sa bilang ng araw sa isang taon yan. Okay? Subukan ninyo. Tapos i-multiply mo sa ilang taon na ikaw na nabubuhay dito sa mundo. Simula nang magkaisip ka dito. Sige nga. Naku, ang dami sigurado niyan. Bukod pa sa sigurado mga kasalanan ating nakakalimutan. At just to remind you, ang kasalanan ay hindi lamang sin of commission, kundi pati na rin yung sin of omission. So ang dami na niyan. Look, buti sana kung ang pagpapatawad ng Panginoon sa atin ay gano'n na lang. Na para bang nangutang ka sa isang super yaman at nang hindi makabayad, sabi mo sa kanya, pwede ba, patawad mo na. Tapos sasabihin niya sa'yo, okay, huwag kang mag-alala. Absuelto ka na, wala ka ng pagkakautang. Siyempre, ma-appreciate mo yon. Siyempre, matutuwa ka. Pero sa loob-loob mo, hindi mo masyadong na-appreciate. Bakit? Sobrang yaman naman siya. Chicken lang yon. Okay? Kapatid, hindi ganun ang kaso sa pagpapatawad na binibigay sa atin ng ating Panginoon. It took Him His life to forgive us. It took God, His Son's life to sacrifice for us. Upang akuin ang pagkakasala at ang kaparusahan ng pagkakasala na dapat ay sa atin. So dapat, yan po ay na-appreciate natin. Look, ang dami nating hinihingi sa Panginoon ng mga blessings. In fact, marami dito ang nagnonobena para makakuha pa ng mga blessings na hinihiling. Wala pong masama dyan. Pero huwag nating kakalimutan na noon pa man at hanggang ngayon, we've been receiving a very great blessing. That is the forgiveness of our sins. Sana makita at ma-appreciate natin yan. At hindi nga ho ba, mas na-appreciate lamang natin ang matamis kapag nakatikim tayo ng mapait. Just the same. Unless our sins will taste for us bitter, then the love of Christ will not taste sweeter. Kaya sana ma-appreciate natin kung paano tayo minamahal ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi ko po sinasabi na magkasala ka para ito'y mas ma-appreciate mo. Go, go, go! No, no! I say, we already have enough.
We just have to think about it and appreciate it. Maraming tayong pagkakasala. Sige nga, testingin natin. Sulyapan niyo po yung katabi niyo. Tingnan niyo lang. Mabilis lang. Palagay ba ninyo, masasabi ninyo, na mas makasalanan kayo kaya sa kanya? O, sabi ng isa, hanak ko yung iling... Eh kung tatanungin mo yung katabi mo, sasabihin na, syempre, mas makasalanan ka rin sa itsura nito. Ano, paano mo natiyak na mas makasalanan siyang di hamak sa'yo? Sa itsura? Sa tingin mo? Sa reputasyon? Father, alam ko, nagpapa 5-6 to eh. Father, kilala ko ito. Ano, kilala ko, hilat siya ng bitukan ito. Ganun talaga? Ano ang sabi sa Ebanghelyo? Yung babae doon ay kilalang makasalanan. In contrast with Simon na Pariseo, kilala sa kabanalan. Pero kumpara sa kanilang dalawa, hindi si Simon na Pariseo ang kinilugnan ni Kristo, kundi yung babae makasalanan sa Ebanghelyo. Sa tingin na mabuti, sa reputasyon na mabuti, lamang si Simon. Pero hindi siya kinulugdan ng Panginoon, kundi yung babaeng makasalanan na yon. Precisely because kung si Simon, tinanggap niya si Kristo sa kanyang bahay, yung babaeng makasalanan sa Ebanghelyo, tinanggap si Kristo sa kanyang buhay. Kaya, sana mga kapatid, gayahin natin yung babaeng makasalanan na ito. Hindi sa kanyang pagiging makasalanan, kundi sa kanyang pag-acknowledge ng kanyang pagiging makasalanan. Inisin din natin ang Diablo. Inis na inis dito ang Diablo eh. Tuwang-tuwa ang Diablo kay Simon na Pariseo, pero inis na inis siya sa babaeng makasalanan sa Ebanghelyo. Kahit pa nagkaasala na ng matindi ito, ano man ang pagkakasala nito. So gayahin po natin ang babaeng ito. Hindi again sa pagkakasala, kundi gamitin din natin ang ginagamit ng demonyo para malayo tayo kay Kristo, para mapalapit tayo kay Kristo. Gamitin natin ang kasalanan na ginagamit ng Diablo upang malayo tayo kay Kristo. Gamitin natin ito, turn the table around, upang mapalapit kay Kristo. Sa papaanong paraan? Aminin natin ang ating kasalanan, i-acknowledge natin yan, at mas lalo natin i-acknowledge kaugnay niyan ang kapatawaran na ibinibigay niya sa atin noon pa man. Sapagkat yan ang magpapatunay ng ating kahalagahan sa mata ng ating Diyos na makapangyarihan. Indeed, alam ng demonyo ang ating mga pagkakasala. Alam ng demonyo ang ating mga pangalan. Pero I assure you, kapag tinatawag tayo ng Diablo, hindi niya tayo tinatawag sa pangalan, tinatawag niya tayo sa ating mga kasalanan. Chismoso ka! Pabaero ka! Lasenggo ka, sinungaling ka, cheater ka, mukhang pera ka, matapobre ka. Pero ang Diyos, alam na alam niya ang ating mga kasalanan noon pa man, pero kapag tinatawag niya tayo sa ating mga pangalan. Sa pangalang ibinigay niya sa atin noon pa man, bago pa man tayo unti-unting magkasala sa mundong ito, na nagpapatunay na walang napakalaking kasalanan na pwede nating gawin sa mundong ito na makapagpapabagos ng pagtingin sa atin ng ating Panginoong Jesucristo. Sana po ma-appreciate natin ito. Kung paanong dapat ma-appreciate natin ang pagkapatawad pa rin sa iyo ng asawa mo sa kabila ng pagiging bungero mo at unfaithfulness mo, ang pagmamahal pa rin sa iyo ng mga magulang mo sa kabila ng pagiging pasakitulo mo, ang pagpapahalaga pa rin sa iyo ng kapatid mo, kahit na may sariling pamilya na ito, at kahit wala ka naman ding malasakit na naibigay dito, ang pagpapahalaga pa rin sa iyo, pakikisama pa rin sa iyo ng ibang tao, lalo tigit ng kaibigan mo, sa kabila ng kuminsan yung pagiging unfair mo sa mga taong ito. Pwede natin sabihin, katulad ng sabi kanina, Father, hindi naman ganun yung kasalanan ko. I was never unfaithful. I was always fair. Hindi ako naging pasakitulo, okay? Pero ibabalik ko yung punto ko kanina. Oh, kahit maliliit na kasalanan yan, kung pagsasama-samahin niya, malaki na rin yan. Marami na rin yan. So, pasalamatan natin ang mga tao na nagtsatsaga sa atin sa kabila ng mga kasalanan na yan. Sapagkat they could have chosen otherwise. Pwede silang mag-give up o pwedeng ang pagmamahal nila sa atin ay mabawas. Pero if they chose and still choosing to stay and remain the same, salamat tayo sa kanila.
appreciate natin ang pagmamahal nila sapagkat ibig sabihin noon, mas matimbang pa rin ang pagmamahal nila sa atin kesa sa bigat ng mga nagawang kasalanan natin. Amen. Lagay natin ang ating...